Creamy daw sa Greenwich. Pagdali mo, uy. Shout out ko sa yung pink nga sunglass. Greenwich. Trip car. Shout out to Ali. Shout out to that. Shout out nga mo si Narcisa. Mickey daw ay Mickey. Ay, ano, Mickey and Evan. Happen to our camera. Ayaw, gihana. Mama! Come here, come here, Aaron. Uy, lagi ka mag-vlog. Sibog ba? Hulog ka natin. Hulog natin. Cheers at that. Uy, nag-video man. Hindi na. Pizza mukbang. Ako'y mag-picture sa tangan na pizza. Linday. Wait, kaya ako'y butang mo sa cover sa vlog. Hindi ko ano ito. Kung makakita ka? Charot. Charot. Ano yung cover na ko sa YouTube? Pinindot kailang lighting diri ba? Makagawa pa kayo. Ilang light, makagwapa. Makagwapa ilang light. Gwapa kay mo kaos Maricel. Over. Kanang pati sa kanya pagkaon. Grabe. Saan pagkaon sa kanang pang social? Ang mukaon mo pang social. Cheers! Uy, cheers! Mahilot! Unsa na yan? Unsa na is the sauce? What's that, hot sauce? Buwang.
kaon. Kumoto ng pizza. Ipag-pronounce ang pizza. Pizza ka. Saan ipag-pronounce ang pizza? Pizza. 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 This is size room. Pista ron sa Pixin yun. Unang mukha ko may pizza. Pinalain na bilang. Wala ito nga. Pista sa Pixin yun, mukha ko may pista 5. Pizza ron sa pizza senior. Mukhaon kung pizza this is size room. Pizza this is size room. Kung sa tagtuba guys, kay tagtuba may gabi. Tugod din niya. Tuba manigod. Nawang ko na. Ayun na, pag-sorry. Medyo na lang po. Ayaw na. Ayaw. Hindi ba natin ma-take out ng right? Sapay na lang. Kami kaurot guys. Busog na kayo ko. Kamu? I don't like pineapple. Wala. Guys, anak ko sa laing na plato nito. Hindi ko ganag pineapple. Uy, makagwapag yung ilang lights, no? Nakahamis og fest. Oo, makagwapa. Uy, hutdan na. Uy, yung tuba. Dili. Uy, iPhone 10 na niya. O, 11. 11 Pro. Ipakita ko rin mga iPhone 11 Pro. Masog namin guys, hindi ka hurot. Patugatuga po, mukbang na, hindi ka hurot. A few moments. Guys, nag-out na ako. After me, after 48 hours naman ligo dito. 48 hours na may. Ipalta na dito ba? Mag-close na sila. Ngit-ngit ka ayaw, kagiban. Closing time na nila siguro. Closing time. 48 years na may diri. Oy, 48 years na ta diri. 30 anyos na dili ang order kay saradon ka Pixin nga. Tuba. Pitsil. Pitsil. Sige na lang niya. Pitsil. Hindi ka na magsuga. Naluoy na sila. Pwede sa tisa, yung picture sa tabi kaya ako i-cover sa ano. Ano nga tawag? Uy, na video, oy! Na video. Ala, okay guys. Salamat, Sen. Salamat, guys. Ulit namin. Finish na among mukbang. Mukbang. Thank you for coming, sir. Ano, yakay, please come po. Magpa-picture sa tali ni Kuano. Sa ingala na yun. Enrique. Media ka na siya, please. So, thank you for coming, sir. Naon sa man siya? Please come back. Ay, matugalit ang mga kuhan. Please return. Sa things, utang. Return to the owner. Ala, nag-shades na po siyaan. Nag-shades na po siya sa back ha. Of course, because it's very hot over there. Run out na. The sun is very Hey guys! Thank you for watching.